Welcome back mga ka-studio to another video. Today's episode po, magluto tayo ng lechon manok sa lata. So mayroon po ako ditong isang buong manok, ayan o. Tsaka mayroon din po ako ditong lata. So tara po, hindi natin patatagalin to. Tara, simulan natin to. Unang-una, tanggalan man natin ang isol. Para talagang malinis yung manok natin mga ka-studio. Okay na yan. Gasan na natin. Actually, malinis na to siya kasi nilinisan ko na to. Final hugas na lang. Tuyo. Kunting suka. Lagay na din tayo ng kalamansi. Garlic mga ka-studio. Brown sugar. Kunting asin. Mix. Tapos ilagay natin tong manok. Yan. Make sure na nakakoat po natin lahat. Yan. Tapos lagyan din natin sa loob. So since nagmamadali tayo mga studio, minimum lang po ng mga 30 minutes yung marination natin dito. Pero kung hindi naman kayo nagmamadali, mas okay itong overnight para kapit na kapit yung lasa. So that's it, balikan natin after 30 minutes. Tara mga studio, kuha na tayo ng tanglad. So ayun mga studio, na-post po tayo sandali kasi umulan po dito sa bukid. So ito na po, na-ready na po ko na po yung tugan. So ito yung gagamitin ko na tugan. Saka mayroong stopper kasi ilalagay ko dito yung manok. So ito yung stopper niya para hindi siya mahulog dun sa baba ba. Hindi siya sumayad sa lupa. So ito yung manok natin na marinate na natin mga studio. Yan, ready na to siya. Lagay ko dito at hugin na natin to. Dito sa liig ng manok. Pasok natin. Yun, napasok na natin. So ganito yung magiging yan. Itsura niya mga ka-studio. Ito yung magiging itsura. So dito, hanggang dito po yung lupa. Tapos ilagay natin itong mga ingredients natin na mayroon tayong ditong sibuyas. Saka mayroon din ditong garlic. Lagay natin sa loob. At syempre po itong tanglad na kinuha natin kanina. Nagpapabango po ito sa lechon manok. Yan, ready na to mga studio. Pwede nyo pong talian dito. Pwede rin pong hindi. Basta importante, hindi siya sumayad sa lupa. So tara po, prepare na natin to. Ayan o, pwede nang lechonin. Let's go! Hi mga ka-studio, tatapusin na po natin yung lechon episode today. So kahapon po, hindi natuloy kasi sobrang lakas po ng ulan. So itong manok natin, marinate na natin to ng overnight. Dahil nga hindi tayo natapos kahapon. So mas lalong sasarap itong
lechon manok sa lata natin mga studio. So hindi natin patagalin to. Tara po, iugsok na ni. Iugsok sa Bisaya ba? Yung ituhog sa lupa. Tara. Dito. Ito na yung lata natin. Itabo natin sa manok. Yan, saktong-sakto. Tapos lagyan natin to ng mga kahoy dito sa gilid. After 30 minutes mga studio, tingnan natin kung mayroon pa ba tayong makain ito. Wow! Luto na pala eh. Luto na po. Oh, tulo-tulo ng mga juice. Tara, kunin na natin ito mga studio. Para matikman na. Kainit. Oops. Yan o. Tama, uy, ang juicy on. Grabe, tamang-tama yung kulay. Tara, tikman natin. Ang bango ah. Sus, grabe ang lambot po. Yan. Ang tamang luto ah. Pray muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara po, tikiman lang po to. Ang pako. Sasawa natin oh. Grabe po, ang sarap. Tapos yung flavor niya, yung smoky ba. Dahil ito sa mga nilagay natin ng mga panggatong.